Uy, kita namin yun ah. Ani ni Nida pagkaalis ni Franco para silipin si Diana sa cottage. Ang alin? Ay naku, yung sweet moment yun ni Sir. Akala namin ikikis ka na niya. Konting-konti na lang magdidiki na talaga. Sayang umiwas pa si Sir. So nakita niyo nga talaga? Oo nga, kitang-kita. Maluwanag yung buwan, no? Siyempre makikita namin. Akala ko talaga makakanood na ako ng live na kissing scene. Ani ni Nida habang kinikilig ito. Sira ka talaga. Paano kung hinalikan ka nga ni Sir? Iiwas ka pa ba? Tanong ni Michelle. Nilingon pa nito ang pinsan na hindi kalayuan sa kanila na abalang kinukuhanan ng litrato ang karagatan. Ako? Iiwas? Hindi ah. Tugon nito dahilan para maghampas sina Nida at Michelle dahil sa kilig. Aba, ako din, hindi no? Si Sir Franco na yun. Ang gwapo tapos iiwas ka pa? Sasayangin ko pa ba ang pagkakataon? Ani ni Michelle. Tama. Pagsang-ayon naman ni Nida. Ang daming babaeng pinapangarap siya kaya ang swerte ng babaeng mamahalin ni Sir Franco. Tapos may bonus pang Diana na napaka-cute at napakalambing. Napaisip si Yumi dahil sa sinabing yun ni Nida. Tama ito. Maswerte talaga ang babaeng napupusuan ng binatang ama at siya yon. Babalik na ako sa cottage. Parang sumama bigla yung pakiramdam ko Ani ni Yumi. Hala, bakit? Nag-aalalang tanong ni Nida. Hindi ko alam Tara, sabay na kami ni Michelle. Sige. Bumalik nga sila sa cottage at dahil masama ang pakiramdam ni Yumi ay pinili niyang sa taas na lang matulog. Mabuti na lang ay may mga gamot na dala si Franco. Kaya naman nakainom ito bago mahiga. Ayos ka lang ba talaga dito? Wala kang katabi? Oo naman po. Tsaka pakiramdam ko po para kung lalagnatin kaya hindi po ako pwedeng tumabi kay Diana. Ikaw na po munang bahala sa kanya ha? Sige. Pahinga ka na. Salamat po. Malalim na ang gabi ngunit hindi pa rin makatulog si Franco. Laman ang isip niya sina Yumi. Kung hindi talaga niya ako gusto, bakit siya gumaganti ng halik kapag hinahalikan ko siya? Tsaka yung mga tingin niya, kapag nahuhuli ko siya nakatingin, umiiwas siya. Hindi ko maintindihan kung wala nga ba talaga siya nararamdaman para sa akin. Wika nito sa sarili habang nakatagilid ng higa. Dahil alam nga niyang masama ang pakiramdam ni Yumi, ay bumangon ito at umakyat sa itaas para tignan ang kalagayan ng dalaga. Nakita nga niya nakabaluktot ito at nanginginig, maging ang mga labi ay nangangatal din. Kahit balot na naman ang katawan nito ng kumot. Kaya mabilis siyang pumanhik at tumabi kay Yumi at agad itong niyakap. Pero hindi pa rin nawawala ang panginginig ni Yumi kahit yakap na niya ito. Dinoble na nga niya ang kumot nito pero ganoon pa rin. Dalhin na kaya kita sa hospital? Ayoko po. Tugon nito habang ginaw na ginaw. May naisip ngang gawin si Franco kaya hinubad nito ang suot niyang damit. Walang mali siya to, Yumi ha? Pero ito yung naisip kong way para maibsan ang panginginig mo. Hindi nga kumibo si Yumi at hinayaang gawin ng naisip ni Franco. Inalis nga nito ang mga kumot, sweater, damit at bra ni Yumi. Sandali siya natigilan nang masilayan niya ang katago-tagong yun ng dalaga. Hindi ito kalakihan pero sapat na para maakit siya. Nabalik lang sa wisyo ang binatang ama nang mayakap ng dalaga ang kanyang sarili dahil sa ginaw. Agad ngang pumwesto si Franco sa tabi niya at agad siya nitong niyakap. Magkalapat ang kanilang mga dibdib, maging ang kanilang mga labi. Tanging hubad na katawan ni Franco ang nagbibigay ng init sa hubad na katawan ni Yumi. Unti-unti ngang humupa ang panginginig ng dalaga. Kaya kinuha ni Franco ang kumot na nasa paanan ni Yumi at ikinumot niya ito sa kanilang dalawa. Muli niyang tinitigan ang napakagandang hubog ng hinaharap ng dalaga. Pero iniling niya ang kanyang ulo at bumaling na lang ng tingin sa mukha ni Yumi. Nakapikit nga lang ang dalaga habang ang init pa rin nito. Tumayo si Franco para pulutin ang damit ni Yumi na nasa sahig maging ang bra nito. Binihisan nga niya si Yumi pero hindi na niya ikinabit ang bra nito at inilagay na lang sa ilalim ng una ng dalaga. Pagkatapos nga ay inayos na niya ang kumot nito tsaka bumaba para magbasa ng bimpo at muling bumalik kay Yumi para ipatong ang bimpong basa sa noon nito. Nakaupo nga siya sa tabi ni Yumi habang pinagmamasdan niya ang napakaamo nitong muka. Tsaka niya ito marahan na hinahaplos-haplos. Mahal na mahal kita, Yumi. Mahal din po kita. Wala sa sariling tugon ni Yumi. Nagulat nga si Franco dahil sa mga binitawang salita ni Yumi. Ano? Tama ba ang narinig ko?
Mahal mo rin ako? Tanong nito sa dalaga pero hindi na ito umimik sapagkat nakatulog na ito. Malinaw ang pagkarinig ko. Sinabi mo din na mahal mo ko. Bulong niya kay Yumi tsaka niya ito hinalikan sa noo, pababa sa ilong nito. Sabi ko na nga ba mahal mo rin ako? Saad nito na napakaganda ng ngiti sa mga labi. Hindi nga niya iniwan si Yumi hanggang sa bumaba na ang lagnat nito. Magkatabi sila sa isang kama buong magdamag. Pagmulat nga ng mata ni Yumi ay si Franco agad ang nakita niya. Magkaharap sila nito kaya agad siyang napabalikwas ng bangon. Nagtataka kung paano naging katabi niya sa kama ang kanyang amo. Nanlalaki ang mga mata niya lalo na makapa ang dibdib na walang bra. Teka, may bra ako nung mahiga ah. Pinagsamantalahan ba ako ng kumag na to? Ang buong akala niya ay panaginip lang ang lahat na nangyari sa kanya kagabi pero totoo pala ito. Pinampas nga niya ng unan sa dibdib si Franco dahilan ng pagkagising nito. Bakit ka nandito? Pinagsamantalahan mo ba ako ha? Huh? Hindi. Putol na tugon ni Franco. Anong hindi? Bakit tayo magkatabi? Bakit wala akong bra? Sabay takip nito sa dibdib kahit may damit naman siya. Huminga muna ng malalim si Franco bago magpaliwanag sa naluluhang dalaga. Ang taas kasi ng lagnat mo kagabi, nanginginig ka, kaya niyakap kita. Niyakap? Nang wala akong saplot? Yung pangitaas lang naman. Sa inis ni Yumi ay muli na naman niya itong hinampas ng unan sa dibdib. So nakita mo? Nakita mo? Sabay tulo ng luha nito. Walang mali siya yon, Yumi. Ginawa ko lang yon para maalis ang panginginig mo. Kainis ka? Wala na, nakita mo na lahat. Sabay takip nito ng muka at humagulgol. Huwag ka nang umiyak, Yumi. Sorry na. Yun kasi yung naisip kong paraan para hindi ka na ginawin. Hinawakan mo? Hindi. Bakit ko yung gagawin? Yung ano ko, yung sa private part ko. Nakita mo? Yumi, hindi. Pangitaas mo lang ang inalis ko. Tapos nung okay ka na, binihisa na kita. Promise, yun lang talaga. Hindi kita pinagsamantalahan. Wala na, nakita mo na. Saad nitong muli at pinunasan ng mga luha. Di pa nanagutan ko na nakita ko yan. Pakakasalan kita. Natigilan si Yumi at agad na humarap kay Franco. Ano? Kasal? Kasal agad? Oo, pakakasalan kita. Ano? Hindi. Sige na, umalis ka na dito sa kama. Magbibihis na ako. Tsaka baka makita nila tayo na magkasama. Ano pang isipin nila? Pero hindi umalis si Franco sa tabi niya at hinawakan ang kamay nito. Seryoso ako, Yumi. Kaya mo naman akong patunayan ko sa iyo yun. Handa akong pakasalan ka. Kahit saan at kahit anong araw. Tumatanda na rin ako. Gusto ko nang maikasal at gusto ko ikaw ang maging asawa ko. Gusto mo ba na nakita ko na yan pero hindi ako makakatuluyan mo? Namula ang pisngi ni Yumi dahil sa sinabing yun ni Franco. Pakiramdam niya ay nalunok na niya ang kanyang dila. Masaya nga nag-almusal sila Franco maliban kay Yumi na bukod sa hindi pa rin maganda ang pakiramdam ay naiinis siya sa kanyang amo. Na halos buong katawan na niya ay nakita na. Hindi nga niya hinawakan, dinikit naman niya sa dibdib niya. Anong pinagkaiba nun? Wika sa sarili at titingin kay Franco. Kapag nakita siya nito ay agad niyang iniirapan. Nakakainis na lalaking to Naku kung hindi lang kita mahal. Nakakainis, nakita na niyang dalawang maliit na mansanas ko. Imposibleng hindi niya pinindot-pindot. Wika na naman niya sa sarili. Wala ka bang ganang kumain? Tanong ni Nida nang mapansin nitong hindi pa nagagalaw ang pagkain ni Yumi. Lahat kasi sila ay ganadong kumain dahil si Franco ang nagluto ng almusal. Puwera lang kay Yumi na hanggang ngayon ay hindi kumakain. Wala Sabay tayo nito. Mamaya na lang ako kakain, masama pa rin ang pakiramdam ko Higa na muna ako. Nahinto naman sa pagsubo ng pagkain si Franco at tumingin kay Yumi. Mami, pagaling ka po. I love you. Saad ni Diana. I love you too, baby. Maya-maya nga ay may dalang pagkain si Franco para sa kanya. Dinalahan kita ng pagkain, hindi ka kasi nakakain kanina. Para makainom ka na rin ng gamot. Saad nito, sabay lapag ng tray na may lamang pagkain. Tinignan lamang ni Yumi yon at hindi umimik. Ano to, feeling asawa agad? Aba, Yumi, huwag kang bibigay, dalagang Pilipina ka. Wika sa sarili at yumuko na lang. Tumabi naman sa kanya si Franco. Galit ka pa ba? Sorry na. Sorry na talaga. Sinong di maiinis? Pakakasalan mo agad ako?
Ni hindi nga kita boyfriend. I know. Sorry ulit. Pero seryoso ako. Handa akong panagutan ka. Kahit nakita ko pa lang yan at hindi naman nahawakan. Sabay nguso niya sa dibdib ni Yumi na may pilyong ngiti. Kaya agad na tinakpan ito ng dalaga. Manyak, inis na sambit nito. Balak mo pa akong pikutin? Aba, ako rin naman mapipikot kung nagkataon. Wala akong girlfriend, tapos magkakaasawa agad? Patas lang tayo. Nakangitin tugon ni Franco. Inirapan naman siya ni Yumi at akma itong tatayo para mag-walk out. Pero mabilis siya nahila ni Franco, dahilan ng pagkasubsob niya dito. Hawak siya nito sa magkabilang braso. Halos magkadikit na naman ang kanilang mga labi, kaya nanlaki ang mga mata ni Yumi at pinipilit kumawala sa mga bisig ni Franco. Pero malakas ito kaya hindi siya makawala. Akala mo hindi ko alam na mahal mo rin ako? Narinig kita kagabi. Ang sabi mo, mahal din po kita. Ginaya pa nito ang tinig ng babae. Kapal ha, hindi kita mahal no? At sinubukan na namang kumawala sa mga bisig ni Franco, pero bigo na naman siyang makawala. Hanggang sa pumwesto ang mga bisig ni Franco sa likuran ni Yumi. Os, talaga ba? Bakit hindi ka makatingin sa akin ng diretsyo? Bakit umiiwas ka? Ang lapit natin no? Bitawan mo na nga ako sir, nangangawit na ako. Sabihin mo munang mahal mo ako. Hindi, mahal mo ako, aminin mo na. Hindi nga sabi bitaw, ano ba? Pero lalong hinapit ni Franco ang bewang ni Yumi. Mahal mo din ako, wala nang bawian, sinabi mo yun kagabi. Wala akong matandaan, nag-iimbento ka lang. Totoo yon, sinabi mo talaga yon. Singer ako, hindi scriptwriter, kaya di ako mag-iimbento ng salita. Bibitawan lang kita kapag sinabi mo ulit na mahal mo ako. Sige na, wala naman tayong kasama. Nasa dagat na silang lahat. Ako lang makakarinig. Oo na, bitawan mo na ako. Anong oo na? Ang kulit naman nito eh. Oo na nga. Mahal din kita. O ano, okay na? Bitawan mo na ako, please. Pakiulit, hindi ko marinig. Mahal din kita. Pagkasabi ngang yun ni Naomi ay mabilis siyang binitawan ni Franco. Pero itinulak siya nito sa kama at umibabaw ito sa kanya. Anong gagawin mo? Tumigil ka! Nay! Halos umiyak na ito at natawag pa ang kanyang ina. Kailan mo pa nalaman na mahal mo ko? Pero hindi kumibo si Yumi at pilit umiiwas ng tingin kay Franco. Hanggang sa hinawakan ni Franco ang dalawa niyang kamay pataas. Sasagot ka? O hahalikan kita? Kainis ka. Kapag ako nakawala dito, kakalbuhin talaga kita. Ayoko ng kalbo. Di bagay sa akin. Kasi mas bagay ako sa'yo. Nakakatawa? Oo, nakakatawa. Kasi mahal mo ko, pero tinatago mo. Eh ano ngayon? Kailan nga? Kailan mo pa nalaman na mahal mo rin ako? Ano, di ka sasagot? Hahalikan na talaga kita. Sabay lapit niya sa labi ni Yumi. Oo na, sasagot na ako. Kailan? Nung unang hinalikan mo ako, na-realize ko na mahal din kita. Lalo na nung iniiwasan mo ko dahil sinabi ko sa'yo na hindi kita gusto. Nasasaktan ako kapag hindi mo ako pinapansin. Tapos iniiwasan mo ko. Hindi mo rin kinakain yung mga niluluto ko. Doon ko na-realize na hindi ko pala kayang mawala ka sa akin. Natulala nga si Franco nang sabihin yun ni Yumi. At unti-unti itong ngumiti. Nasabi ko na, bitawan mo na ako. Kakain na ako. Pero hindi siya pinagbigyan ni Franco. Muli na namang inangkin ang kanyang mga labi. Wala nga siyang nagawa, kundi ang malaki na lang ang mga mata. Bahagya nga niya itong itinulak, kaya naglayo ang kanilang mga labi. Sinabi mo kapag sumagot ako, hindi mo ko hahalikan. Nagutom ako eh. Tugon nito, sabay halik na naman kay Yumi. Hinatak nga ni Franco ang kumot na nasa paanan nila. Tsaka niya ito itinakip sa kanilang dalawa, habang patuloy pa rin sila sa kanilang ginagawa. Gumanti na rin ang halik ang dalaga, dahil wala na siya magagawa. Pangatlong beses na to at tanggap na niyang pwede nang matuloy. Pero huminto si Franco at bumaba ng kama. Bakit? Shh, ilalak ko lang yung pinto, baka may istorbo na naman. Tugon nito at lihim namang nangiti si Yumi. Mabilis nga nakabalik si Franco na tila ba ay lumipad na. Hinalikan na naman niya si Yumi at muling nagtakip ng kumot. Ito yung gustong-gusto kong eksena natin dalawa eh. Saad ni Franco na maghiwalay ang kanilang mga labi. Paano? Eh manyak ka?
Nakangitin tugon ni Yumi. Ah, manyak pala ah. Tsaka nito hinawi ang kumot tsaka mabilis na naghubad. Muling lumantad sa harapan ni Yumi ang hubad na katawan ni Franco. Nang biglang rumehistro sa kanyang isip ang sinabi ni Nida kahapon kung ilan ba ang abs nito. Bibilangin pa lang sana niya yon, pero mabilis na naman siyang hinalikan ng lalaking gustong gusto na siyang angkinin. Nag-uumpisa na nga lumikot ang mga kamay ni Franco habang hinahalikan nito sa leeg si Yumi. At bawat paghalik ay napapaliyad ang dalaga. Halos bumaon na nga ang mga kuko nito dahil sa higpit ng kapit nito sa likuran ni Franco. Hanggang sa hubaran na rin ni Franco ang damit ni Yumi at patuloy pa rin sa paghalik. Mula sa mga labi ng dalaga, patungong tenga nito at pababa sa leeg. Hanggang sa bumaba ng bumaba. Tanging mahihina nilang mga ungol ang bumabalot sa buong silid. Napapatikom din ang mga kamay ni Yumi dahil sa ginagawang paglaro ni Franco sa kanyang mansanas. Franco, tama na. Tama na naman. 2 beses mo na akong nabibitin tapos pangangatluhan mo pa? Bulong nito sa tenga ni Yumi. Chance ko na to, walang istorbo. Don't worry babe, dahan-dahanin ko. Babe ka dyan, hindi na niya natapos ang sasabihin nang muli na naman siyang halikan nito sa labi. Pananagutan ko lahat ng kasalanan ko sa'yo. Muling sambit nito. Masakit, ayoko na, please Franco, ayoko na, tama na, di ko kaya. Maluhaluhang pagmamakaawa nito. Pinakinggan naman siya ni Franco at tinigil na nga ang ginagawa, kahit labag yun sa kalooban niya. Pag uwi natin, magpapaalam na ako sa pamilya mo, naliligawan kita. Saad nito habang pinupulot ang mga nagkalat nila mga saplot. Iniabot nga niya yon kay Yumi na nakabalot ng kumot habang nakaupo sa kama. Gaya ng pangako ko sa'yo na Yumi, liligawan kita hanggang sasagutin mo na ako at pakakasalan kita. Bubuo tayo ng masayang pamilya kasama si Diana.